Fourth tip natin ay ang pag-create ng labels. Parang sa relationship, mas magandang merong label ang inyong relationship para alam mo kung ano nga ba ang role mo sa buhay ng taong mahal mo, di ba? Ay ang create template message. So, applicable po ito kung lagi mong sinesend yung same message na yon or same email dun sa mga tao. Parang ex mo lang yan na sinaktan ka at hindi mo na kailangan, i-delete mo na forever, move on. Next natin is how to create your email signature. So, nakita nyo na yung aking template. Let's say, yung client mo, merong, Daddy! Ingay ng aso! Hello mga kamomshi! In today's video, ang i-share ko po sa inyo ay tungkol sa email management. Iisa-isahin po natin yung mga tips and tricks on how you can properly manage your emails as well as your clients' emails dahil kung ikaw ay interesado maging virtual assistant, part po ito ng services na pwede mong i-offer sa iyong clients. At kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video, mag-click na po ng subscribe button, at i-click na rin yung notification bell. Ay, ganyan pa niya. Para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. So, ano ba bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in, now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga bago lang, welcome, welcome, welcome. I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel nagsishare tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay ng isang home-based mom. Okay, pasensya na po at merong sumasabay sa aking mga tilaok ng manok. Siguro nagpapa-shoutout sila. Anyway, like what I said earlier, ang pag-uusapan natin is about email management. So, mapa work from home or online freelancer at kahit mga individuals na gumagamit ng internet ay of course gumagamit ng emails or malaking chance na gumagamit sila ng emails. At today, ang gagamitin natin ay Gmail. Ako kasi personally, ginagamit ko talaga ang Gmail at hindi lang isang email account ang meron ako, mga 4 or 5 para kumbaga, hindi sila labo-labo. But of course, you don't have to create too many accounts. Especially kung, syempre kasi tatandaan mo pa yung mga email addresses mo, di ba? Kung marami. Ayan, sumasabay sila. Pa-shoutout daw. Anyway, ayan. Asa na nga ba ako? Okay lang kahit isang email address or email account ang gagamitin mo. Ang mahalaga lang naman ay ma-organize mo or ma-declutter mo yung iyong emails. And of course, kung ikaw ay isang virtual assistant, kasama or part ng magiging task mo ang pagmamanage ng emails. Especially kung yung client mo ay sobrang busy at ultimo emails niya, hindi niya na talaga ma-organize. Ano nga ba importance ng email management? So, number 1 of course is productivity. So, mahihirapan ka maging productive kung, as I said, labo-labo or halo-halo yung emails mo. Hindi mo alam kung ano ba yung important sa hindi, or ito ba ay para sa promotions na, mga sign up na emails na hindi mo naman kailangan. Di ba? Magpapatong-patong kasi yan eh. Second, yung pagiging organized. So, maganda, of course, ay organize yung mga emails mo. Nakalagay sila sa tamang folders, at merong tamang labels, meron kang mga signatures, email templates, yan. Yan ang mga ituturo ko sa inyo kung paano nyo nga ba gagawin yan sa Gmail. So, let's go to my computer. Kung ready na po kayo, pwede nyo akong sabayan para ma-practice nyo na rin agad-agad. Okay, so as you can see, ito po yung aking isa sa mga email accounts ko. Mamaya ko i-discuss sa inyo yung tungkol sa pag-create ng iba't ibang accounts. Ano ba yung unang bagay na dapat yung gawin to manage your emails? Of course, unang i-advise ko sa inyo is to delete unnecessary emails. So, di ba, kapag may email accounts ka, madalas nagsa-sign up ka sa mga form, mga newsletters, or meron kang ina-apply ang trabaho. Diba, may mga dumadating din sa'yo mga online bills. So, marami pong dumarating na email sa'yo sa iyong inbox. Or kapag kasama-sama na sila, nagpapatong-patong yan at hindi mo na alam kung ano ba yung mga important sa hindi. So, anong dapat natin gawin? I-delete mo yung mga files na sa tingin mo ay hindi importante. And how do you do that? So, marami pong paraan ng pag-delete sa Gmail. So,
Kung gusto mo, let's say, sa unang page pa lang ng emails mo, alam mo na lahat yan ay hindi mo na kailangan. You can simply click on delete all. Ayan, ito pala, yung checkbox sa taas, select nyo lang. Tapos, pagka chinek mo yan, merong option dyan to delete. So, i-click nyo lang yan kung talaga i-delete nyo na. Pwede naman yung pa isa-isa. So, uncheck natin yan. Tapos, let's say, ito, yan. At kung ano man, i-check nyo lang at tapos i-delete nyo. Kung nasa loob ka naman ng email, so you think it's not important, just click on the delete button sa taas. Yan, o kaya meron pang 3 buttons dito sa kanan. Click mo lang yan. And then, delete this message. Okay, so maraming ways to delete. Pwede naman din na, sa tingin mo, importante pa rin yung emails, kaya lang ayaw mo lang siyang makita sa iyong inbox. Pwede mo silang i-archive. So, pag sinabing archive, you simply take your emails out in your inbox and then ilalagay siya sa lugar kung saan ma-access mo pa rin siya anytime. So, unlike with deleting of emails, pag dinelete mo, pupunta na siya sa trash folder and then after 30 days, sa pagkakaalam ko, 30 days, automatic na siyang mabubura or buburahin ni Gmail doon sa trash folder. Pero pag naka-archive kasi, hindi siya mabubura. Hindi mo lang siya makikita sa inbox. Hindi siya halo sa mga emails mo. Pero pag kailangan mo, makukuha mo pa rin siya. And how do you do that? So, for example, ganito. I-click ko yung isang email. Yan. Makikita mo dito sa taas yung archive. Yan. I-click mo lang yan kung gusto mo siyang i-archive. So, for example, ito, Andrea Blackwood na email. Gusto ko siyang ilagay sa archive. Ang gagawin ko lang is, lalagyan ko ng check. And then, click on archive. Yung parang may arrow pa baba. So, mawawala na siya sa inbox mo. Paano mo siya ngayon makukuha uli or makikita kung kailangan mo? Punta ka lang dito sa left side. Click more. Ayan. And then, all mail. And then, dito mo siya mahahanap. Ayan. And then, ito na yung email. Ito na lahat yung emails kasama yung mga in-archive mo na emails. Ngayon, kung hindi mo naman na, ang gusto mo na lang ay bumalik dun sa talaga mga emails mo lang, yung walang archive, just go back to inbox. At yun na ulit yun, yung mga emails mo. Another way to archive emails, for example, this one, ayan, ito, makikita mo, ayan o, meron ng archive button, ganun na rin yung delete button dun sa right side ng iyong emails. Now, going back dun sa pag-delete ng emails, di ba kapag dinelete mo, pupunta siya sa trash folder. So, pupunta yung mga emails mo dyan, and syempre, maiipon yan kung hindi mo buburahin. So, it's up to you kung sa tingin mo, importante pa rin siya. Kapag more than 30 days na, it will be automatically deleted. So, pwede mo naman siyang i-empty na para syempre kasi makain pa rin siya ng size ng iyong email. So, mas maganda na i-empty trash mo na occasionally or let's say after every 2 weeks or less than a month, delete mo na para hindi siya mapuno. So, pwede mo i-delete na lahat sabay-sabay, delete forever, parang ex mo lang yan na sinaktan ka at hindi mo na kailangan, i-delete mo na forever, move on. Yan, anyway, or empty trash mo na. Yan. O kaya, kung gusto mo pa, isa-isa lang muna, within 30 days, baka kailanganin mo pa, nasa sa'yo na yan. Third sa tips natin ay ang creating categories. So, paano nga ba natin ika-categorize yung mga emails natin? So, for example, as you can see dito sa tatlo, merong primary, social, and promotion. So, yun yung parang default na setup ng categories kapag nag-create ka ng account. So, kapag madalas nagsasign up ka ng mga newsletters or promotions, kapag anything connected sa yung social media accounts, dito siya pupunta sa social. And kapag may mga kinalaman sa mga promotions, like what I said, yung mga 30% discounts, or pag nag-sign up ka ng newsletter, may mga na-receive kang, let's say, from Lazada, from Shopee, or from saan man yung mga sinaynapan mo may promotions, dito siya of course pupunta. Ngayon, kung ayaw mo naman nakikita yung dalawa, yung iba pa, yung dalawa, or gusto mo dagdagan, you can simply go to the settings. Pero bago natin puntahan yon, meron din kasi dito sa left side. Ayan o. Dito rin naka-indicate yung ibang categories. So, kung tatanggalin man natin yung nasa taas, makikita mo pa rin siya sa left side. So, punta lang tayo sa settings. And then, see all settings. Ayan. Tapos, click inbox. And then, as you can see, ito yung mga categories. Yan yung dalawang nakaset. Ngayon, kung gusto mo ilagay lahat, click mo lang.
And then, save mo lang. Make sure to save changes nyo ha, para mag-take effect. Alright, so after nyo i-save yung changes, makikita nyo na agad-agad yung dinagdag natin, yung updates and forums. Ngayon, kung hindi nyo naman kailangan, just simply go back sa settings and then uncheck nyo lang lahat. Yan. So, by default, ang maiiwan na lang talaga is yung primary, yung pinaka main inbox nyo. Then, make sure to save. Ayan. So, inbox na lang yung matitira. And then, kung kailangan mo, punta ka na lang sa left side. Ayan. Nandyan pa rin naman yung ibang mga categories. Fourth tip natin ay ang pag-create ng labels. Parang sa relationship, mas magandang merong label ang inyong relationship para alam mo kung ano nga ba ang role mo sa buhay ng taong mahal mo, di ba? Anyway, so in your emails, ganun din yung pinaka-idea niya. Kung, let's say, halo-halo kasing emails, hindi mo alam lagi kung para saan yung email na to, at yung isa, para saan nga ba, di ba? Nari, gusto nyong gumawa ng mga emails for your bills, for your clients, for your friends. Yon, pwede kang gumawa ng labels nun. Kunwari, mga friends ko ay si ito, ayan, friends ko sila, di ba? Wow! lang, ayan. Tapos, gagawa ako ng label para sa friends. Ayan, makiklik lang ako ng labels. Tapos, create new labels. Ngayon, kung meron ka ng label na naka-ready rito, i-click mo lang, i-check mo lang, and then ma-assign na yan. Kung wala pa, mag-create new ka lang, and then lagay mo yung label name. Let's say, friends. Yan. Tapos, kung meron ka pang subcategory, dito mo naman gagawin. Kung specific, very specific, iyan mo lang, nest label under, let's say, client. Kung meron ng existing. Ngayon, kung wala, gagawa ka ulit ng panibago. Ayan. Ito yung pinaka-main label, yung client. Ngayon, kung ayaw ko naman maging main label yung client at gusto ko yung friends, yung pinaka-label niya, create mo lang. So, makikita nyo, may naka-label ng friends. Ngayon, kung gusto nyo naman maging colorful yung label nyo, pwede naman ganito. Okay, hanapin natin yung label ng friends. Ayun, ito. Kung saan ako tumitingin. So, kunwari, yung friends na label na yan, kukulayan natin. Click nyo yung 3. And then, let's say, ang kulay na gusto ko ay yung green. Ayan. So, magiging green na siya. So, for example naman, gusto nyo namang i-move yung mga emails na to sa ibang label. Yun, kagaya nyo nakikita nyo, naka-check yung mga emails na gusto kong i-move. And then, dito sa taas, makikita nyo yung move to. So, pag clinic nyo yan, mamumove siya dun sa folder na gusto mong i-assign para sa kanya. So, for example, gusto ko siyang i-move sa client A. Ayan, test client A. Papupunta na siya doon. So, parang pag-archive kanina. Kaya lang this time, alam mo mismo kung saan siya napunta. So, ito. I-click mo lang yung test client A. Ayan. At makikita mo na yung mga emails na minove mo kanina. Tapos, may label pa siya na friends. Ngayon, kung gusto mo ibalik, i-click mo lang ulit, tapos move back mo lang kung saan mo gustong ibalik. Let's say, sa inbox. Pak! Ayan na siya. Pagpunta natin, nandun na ulit siya sa inbox. Now, next sa tip natin is how to create a vacation reminder. So, for example, yung client mo mag-off, parang mag-leave siya for 7 days or 3 days, hindi siya magiging unavailable. Pwede kang mag-set nung parang automatic email na magfo-forward dun sa mga mag-i-email sa kanila. So, ipapakita ko na lang sa inyo para mas ma-visualize yung sinasabi ko. Just go to settings, see all settings. Then, dito sa baba, ayan, makikita nyo tong vacation responder. Yan. Ngayon, currently naka-off siya. So, kung let's say aalis si client, click nyo lang yan. Tapos, lagay nyo yung date kung kailan siya aalis at kung kailan siya posibleng bumalik. So, pwedeng optional yan. Yan. Tapos, lalagyan nyo lang ng subject. Say, out in the office. Yan. Yung email na gusto nyong isend na automatic para ma-notify yung taong mag-i-email sa kanila. Meron na ako example nito doon sa isang email ko. So, as you can see, ito, I'm out of the office today. And then, meron ako ditong pinaka-template na i-fill out ko na lang kung sakaling isi-set ko siya. Nagamit ko siya nung pregnant ako at hindi ako makakapag-work. So,
yun, in-advise ko yung client ko and then ako din, kumbaga, nakaset to para pag nag-email siya sa akin or meron na mag-email sa akin, manonotify sila na hindi ako available by that time. So, yan. Tapos, kung hindi mo naman na kailangan, i-off mo lang. Pang-6 sa tip natin ay ang create template message. So, applicable po ito kung lagi mong sinesend yung same message na yun or same email dun sa mga tao. For example, thank you for watching my tutorials. So, ganyan. So, instead na type ka lagi niyan or magko-compose ka lagi ng email, tatype mo pa isa-isa yung same message na yun, you can simply create the email template. And how do you do that? Of course, let's go back to settings and then dito sa taas, makikita mo yung advanced. Make sure po na naka-enable yung templates kasi by default, naka-disable siya. So, click nyo lang yung enable and then save changes nyo. So, right now, naka-enable na yun sa akin and mag-create lang po kayo ng bagong email. Let's say, compose. And then, so mamaya ituturo ko yung nakikita nyo na yan ha, yung signature ko. Yan. Eto, nakita nyo yung 3 buttons dito. Nag-create na kasi ako kanina. And then, ipapakita kung paano siya gagawin. So, ito yung templates ko. And then, pag clinic ko yung thank you for your message, may lalabas na ako na template message. And as I said, ganito naman po yan gagawin. Magkiklik lang po kayo ng compose and then type nyo yung gusto nyong message. Let's say, thank you for your email. Sample lang ha. Dito, thank you for watching my videos. Yan. For email and watching my... Palagi na lang. Watching my videos. Okay, thank you, Grammarly. Yan, nice ko na. Okay. Ayan, magamit din kasi ako nun eh. Kapag nakapag-create ka na po nung iyong magiging template message, isa-save lang natin siya. I-click nyo lang yung kanina, yung 3 buttons. I-click nyo lang yung save draft as template. Yan. Tapos, save as new template. Kung meron na po kayo existing, di ba, syempre, kikreate kayo ng bago. Thank you for your email. So, iano ko lang to para hindi ako malito. Second. And then, save nyo lang. Testing natin, ha? Testing talaga, no? Subukan natin. Click lang natin tong 3 buttons. And then, templates. Ayun na siya. Second. Oh, di ba? Yay! Meron ka ng template message na pwede mong gawin sa'yo personally and for your clients na rin. Next na tip natin is how to create your email signature. So, nakita nyo na yung aking template, yung aking email signature at ituturo ko sa inyo kung paano yun gagawin. Okay, let's proceed. How do you create email signature? Ayan yung akin, as you can see, yung naghumiyaw kong picture na inayos ko sa Canva. And then, dito, yung template ko na to, kumuha lang ako actually from internet, yung mga parang pwede ka mag-design ng iyong email template. So, hindi siya ganun kaganda compare sa others, pero para sa akin, pwede na habang naghahanap ako ng ibang options. Paano nga ba? Go back to settings. Dito sa general tab, sa baba, diba? Ayan, dito mo ilalagay yung iyong template. Ngayon, eto yung ginawa ko na, kasi by default, wala pa talaga nakalagay dyan. So, i-click nyo lang yung create new. Yan. So, yung right now, ang nakaset by default ay yung aking create na email signature. And then, kung gusto mo rin kapag magre-reply ka ng meron ding email signature, i-on mo lang to. Kasi kung wala, lagay mo lang no signature. Actually, dalawa yung ginamit kong paraan. Or marami ako naging paraan, pero ito yung pinaka nagustuhan ko na maaari kong i-customize. So, pumunta lang ako sa website na to. Pero kung meron pa po kayong ibang alam kung paano mag-create ng email template, please comment down below para malay nyo, mas maganda pala. Yun ang itatry ko rin talaga. Tapos i-apply ko sa sarili kong emails. Pero so far, ito pa lang yung nakita ko ulit na maganda-ganda. Tapos nag-click lang ako ng signature generator. Tapos pumili lang ako ng mga available templates. Yan. So for example, ito yung napili ko na template. Yan, i-fill out mo lang yung mga information na yan dito sa kanan. So, for Gmail yung kinuha ko, and then, lalagay mo lang yung information dyan. Ayan, say Sheena. Tapos, lagay mo lang yung, ayan, automatic na siyang maa-update dito sa bandang kanan. So, as you can see, medyo dumidilim na po, ha? Ayan, tapos, lagay mo lang yung kung gusto mo na may phone number, email address mo. Ayan, so palitan nyo lang po yung mga information na nakalagay na. Kung gusto nyo pa, basta lagay nyo lang yung mga information na kailangan nyo. Ngayon, dito ako nagka-problema sa graphics. Dito, yan, sa photo. Kasi nilalagay ko yung link ng aking email
na nakalagay na sa Google Drive. Kaya lang hindi nila ina-accept. Hindi pa rin lumalabas yung mismong picture. Wala, hindi siya magiging visible. So what I did is, nilagpasan ko na lang yan. Kumbaga, meron na lang template dito. Tapos, yung style, ayan, kung gusto mong baguhin yung color, make sure to update the social media links na currently nakalagay dyan. Kasi hindi yan, yung baga meron lang yan default na nakalagay. So, update nyo and then, kung sa tingin nyo okay na, apply your signature. Then, click nyo yung copy. Tapos, bumalik ka sa email mo at, let's say, magkikreate tayo ng bago para makita nyo yung difference. Sheena Test. Ayan. Create. Tapos, i-paste nyo lang. Lalabas na siya dyan. Ayan. Diba? Madali lang. Ngayon, kung sa tingin nyo may mali, pwede mo naman siyang puntahan tapos i-edit nyo. Kumbaga, kinuha nyo lang yung parang yung placeholder, template nyo para ilagay nyo dyan, tapos saka nyo i-fill out. Yung photo, ang ginawa ko na lang is ni-remove ko siya, and then nag-upload ako ng aking sariling image. So, click on insert image, and then kung meron ka na dyan, kung wala pa, upload nyo lang, kunin nyo kung saan, kung sa folder nyo sa computer. So, meron naman na ako. Pipili na lang ako. Let's say, ito. Yung, nakasmile, Ayan, tapos, select. Ang tagal, surprise, Ayan, ang laki, diba? So, i-adjust ko lang. Click nyo lang, small. Ayan. So, kapag na-set nyo na, make sure na i-save nyo sa ibaba. Save changes. Yan. Yun lang yung compose. So, right now, nakasetup yung aking kanina, yung signature kong original. Buburahin ko muna. Click nyo lang yung parang ball pen na nandito, yung black. Click nyo, insert signature, and then i-pull up nyo lang yung ginawa nyo. So, ayan na siya. Ngayon, dahil nga nakaset yung kaninang signature ko, kung gagamitin nyo to, make sure to go back and then set nyo lang yung signature na kinreate nyo para automatic na pag magko-compose kayo, ito yung lalabas. So, next sa tips natin ay ang unsubscribe from the things or emails that you don't read. So, di ba marami po tayong mga emails na natatanggap. Let's say, gusto mong i-download yung ebook na to dahil libre. So, magsasubscribe ka. Tapos, syempre, dadating yung mga email sa'yo, kung daily man siya or regular. As you can see, mandami kong mga emails dyan at hindi lahat yan ay talagang nababasa ko. So, kung talagang hindi mo naman kailangan, you can simply click on the email. So, for example, ito, mag-unsubscribe tayo. Dito sa ibaba, meron kayong makikitang unsubscribe or change. Yan. Click nyo lang yan. Yan. And then, sagutan nyo lang. Misa kasi may mga ganyan yung parang ini-encourage ka pa nila na i-ayos mo na lang, i-edit mo na lang yung mga preferences mo doon sa email o kaya simply unsubscribe from all. And then, hindi na kayo makakatanggap ng mga email sa kanila. Ngayon, if you think na valuable naman, you can spend some time para basahin yung mga emails na to. Baka mamaya meron ka mapulot na magagandang information from them before you unsubscribe. Yan, so inaabutan na po tayo ng gabi. Okay, so let's proceed. Next sa tip natin ay yung paggamit ng Google Apps. Ito po yung mga Google Apps. Kasi before, hindi ko rin talaga siya alam or hindi ko siya nagagamit. I-click nyo lang po yan. And then dito sa kanan yung lalabas siya. Ito, click nyo lang. Recently ko lang din kasi talaga natuklasan yung mga ganito. Dahil normally ginagamit ko yung calendar ng aking phone. Diba? Yung kalendaryo mismo nakasabit sa pader namin. So, eto, pwede na pala siya, parang nakakonect na siya sa iyong email. So, i-click mo lang yung calendar sa taas. And then, you can set the date. Ayan, click mo lang. Let's say, today. Ayan, ito pala. Ayan. And then, pwede mo nang iset yung mga events for that date. Kunwari, birthday ng anak mo or yung client mo, magkakaroon ng events. Lagay mo lang para ma-remind ka pa rin doon sa mangyayaring mga events for you or for your clients. Ngayon, meron din dito yung keep, which is for notes. Pag clinic mo yan, ayan. So, pag keep kasi, ayan, you can create notes, tapos isi-sync mo siya dun sa application sa iyong cellphone. So, once kasi na inano mo to, kasi nung sinetup ko to, hindi pa siya nakasynchronize sa phone ko. Tapos nung clinic ko yung, hindi ko na maalala kung ano nga ba yung clinic ko. Basta nung meron akong clinic dyan, yung mag-auto-install dun sa cellphone mo. Dahil kasi yung Gmail ko, nakakonect dun sa aking Android phone. So, naka-open yung Gmail ko doon. Nung nag-install ako nung app na to, yung Keep,
automatic na na-install na rin sa, parang siya na yung nag-install, siya na yung nagdesisyon sa phone ko, in-install niya. Ngayon, kung ano man yung notes na ilalagay ko dito, maa-access ko rin siya sa phone. So, let's say, take note, test. Yan. Pagka in-access ko yan sa phone, yan, makikita ko rin mismo sa Gmail ko yung ito yung app na automatic na na-install dun sa phone ko nung synchronize ko yung aking keep na icon dito dun sa aking phone. So, yun, nag-automatic siya nag-install. Tapos, pag inopen mo yung keep notes mo, yun din, makikita mo yung mismong ginawa mo, yung test sync. Ayan. Kita nyo ba? Yan. So, kung meron ka mang mga notes na nasa email mo at wala kang access sa laptop mo, you can still access it on your phone. Next, kasama na rin dyan yung task. So, pag sa task, you can create the task na mga important. So, parang sa notes, gusto mo lamang ma-remind sa mga task na gagawin mo for your clients or yung clients mo, merong task na let's say yung client mo merong Daddy! Ingay ng aso! Or let's say yung client mo may task na ipapagawa sa'yo at you wanna be reminded about it. So, ilagay mo lang din dyan sa task. Ganun lang naman pa, kumbaga, additional way lang yan to organize your emails at yung mga dapat mong tandaan. Now, last sa tip natin ay yung pag-create ng iba't ibang Gmail account. Like what I said earlier, meron akong iba't ibang Gmail accounts. So, 4 or 5 email accounts. Now, I'm not suggesting na you create ganun din, ng marami din. Lalo na kung, kumbaga, hindi nyo naman sila mamamanage lahat. Ako, personally, kaya ako lang din yung ginawa para nakabukod yung mga emails ko for important emails, yung mga personal emails ko talaga, nakabukod din yung para sa home-based mom, nakabukod yung mga emails ko na kung saan ako nagsasign up ng mga iba't ibang promotions, ganyan, para dun lang. And lahat sila naka-open or ma-access ko rin sa phone ko. And dito sa laptop ko, madali ko lang din sila ma-access. Ngayon, it's up to you kung okay lang naman kung isang email lang, tapos lalagyan mo lang ng mga different labels, categories. Ganun din yung ginagawa ko. Nilalagyan ko rin siya ng different categories. Pero dun sa ibang emails ko, hindi ko na siya nilalagyan. Alam ko kung alin yung purpose ng email na yon. So, maaari mo rin yung i-apply for yourself or for your clients kung gusto niya mas, kumbaga, nakabukod talaga at hindi nahahalo sa mga inbox niya. It's the same idea pa rin naman. Okay? Sana po may natutunan po kayo sa topic natin for today. And as I said, pwede nyo na po siyang practicein. Kung wala pa po kayong Gmail account, you can start creating one. Libre lang po yan. And then, you can already start practicing. Meron tayong free guide. Ilalagay ko po yung link sa description box para makapag-subscribe po kayo dyan at makareceive kayo ng emails or free guides from me, and masama nyo na rin yan sa mga important things na dapat mong matandaan kung paano nga ba ang pag-work from home at pagiging home-based mom. Kung meron pa po kayong mga tips and advice tungkol sa pagmamanage ng emails na hindi natin nabanggit dito, make sure to write it down para ma-update ako at yung ibang mga kamamshis natin na nag-aaral about email management. At kung meron pa po kayo ibang mga topics na gustong isuggest, then make sure to write it down. And also, you can join our Facebook group na Home-Based Mom Diaries kasi doon po tayo nagsishare din ng iba pa mga tips and advices natin. And also, you can screenshot kung nagawa niyo po itong tinuro ko po sa inyo for email management. Make sure to screenshot and then post it nyo po or i-post nyo sa ating Facebook group para ma-check ko yung inyong progress and mag-guide po namin kayo on how you can start working from home and also becoming an online freelancer. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, make sure to click the subscribe button dahil magkakaroon po tayo ng mga series of virtual assistant skills na dapat nyo pong matutunan. So make sure nakasubscribe po kayo at naka-notified lagi para alam nyo po kung kailan ko ipopost yung mga videos natin about virtual assistant at iba pa pong skills and even about Fiverr. And again, I'm Sheena Santos. Thanks everyone for watching. Makita-kita po ulit tayo and have a great night. Bye for now!